Hello guys, bagong gising ko. Kinuha ko kasi yung cellphone pati charger. Bababa na ako. Hello guys, bababa na ako. Kayo mga aso. Nawala na yung isang aso kasi malag na tapos nabulag. Nagkalag na tapos nabulag. Kaya nasa likod. Ay papagising na. Ano siya na. Hello guys. Nagka-almasal ako yun. Nagka-almasal. Hindi yan kape. Hindi yan kape. Milo yan. Milo. Guys. Hindi nga pa yun. Kain tayo. Good morning guys. Sige na po. Bye-bye po. Bye-bye. Hello guys. Gagawa tayo ng slime. Pero unti lang. Ito ang kulkit. Unti na lang siya. Tapos, unting salt. Ayan guys. Ay! Unti lang guys. Pinaksan ko lang siya. Ayaw, dahil. Madumi ang lalagyan ko guys. Madumi ang lalagyan ko guys. Ay. Okay na po yun guys. Ang dumi. Ayun na. Okay na siya. Alam na. Konti lang siya. Gulat ako din yung tumit ko sa akin. Yung lolo guys, tumating kasi. Dami na lagay ko. Sticky na yan. Lang guys. Please stop me. Guys. Nilitin sa ulit.
Ito na yan. Ganyan siya guys. Nagasan mo yung ano pinagtapan mo? Opo. Saan mo ilagay? Hindi ko kung saan kami nilagay yung saan nakalagay yung mug ni Auntie. Ay, Diyos ko. Ayan, kaysa. Minix ko lang siya. Ito kaya natin ang konti. Kasi kulang siya.